Magandang maga po, sambayan ng karerista. Ngayon po ay ang unang araw sa ikatlong pangarerang gaganapin sa pista ng San Lazaro, September 23, 2022, kung saan sila mayroong inandang 7 pangarera at ang start time ay 6:15 p.m. Naway at tayo po'y palarin muli sa ating paglilibang. At nandito naman po ang Mang Kelo's TV upang ibigay sa inyo ang aking mga giya sa mga pangarerang gaganapin ngayong araw na to. Di na po natin papatagalin pa. Uumpisahan na po natin ang ating pagbibigay ng giya. Pakiclick na lang po ang subscribe button, notification bell for further updates, i-share at i-like. Salamat po. Race 1, start time 6:15 p.m. First winner take all, races 1 to 7, Piracom rating based handicapping system, split group 11 and 15. Meron po tayong 7 kalawak dito. Ang primera po natin dito ay yung numero 2 na max point speed na sasakyan ni MM Gonzales. Ito po ay pwedeng iuna sa harapan at may takbo rin naman tong sa hulihan ng gagaling. Kaya siya ho ang pamprimera natin. Flexible po to. Ang ating pong panigunda dito ay yung numero 6 na King Was Dirt Began, kung saan ito'y dumating po ng pang-apat sa nung mga nakaraan linggo at nung pinakahuling laban niya po ay siya po ay nanalo. Si Ardi Racel Jr. din po ang matnubay. Ang pili po natin dito sa race 1 ay 2-6. Race 2, start ng pick 6, race 2 to 7. Distance 1,400 meters, isang Piracom rating based handicapping system, class 5, split group 6 and 10. Meron po tayong 8 kalahok dito at isang couple entry si numero 1. Ang ating pamprimera po dito ay yung debanderang numero 4, One of a Kind, na sasakyan ni JB Bakaikai. Ito po'y nasa timbangan po ng mga nakaraang takbo niya at maganda ang kinikilos. At may panalo ho siya nung nakaraan linggo. Ating pong panigunda rito ay yung numero 2 na Smart Julie na sasakyan ni KB Abobo. Pagamat may angking tuling to ay pwede rin po itong i-pacing lamang. At pwede rin po nating isama yung coupled entries na kalahok numero 1 na Asong 4G at Marga. Baka sakaling magkaubusan sa unahan at dumating ho yung numero 1 Margo. Kaya ang tip po natin dito sa race 2 ay 4-2-1. Race 3, start ng pick 5, races 3 to 7, isang Philracom rating base, handicapping system, class 5, split group 11 and 15, distance 1,400 meters, at meron po tayong 9 na kalahok dito. Ang primera po natin dito yung kalahok numero 9, Antonio de Lamugis, na isang derimating kabayo na nitong mga nakaraan ay nakapagtala siya ng panalo. Ang panigunda po natin dito yung kalahok numero 5, This Time. Pagamat may edad na, pero may buti pa rin po itong kabayong to at maganda pong dihado siya sa laban na to. Ang ating pong panersera dito ay yung debanderang numero 7, Bukas Grande Island, na baka mapabayaan at makatapos. Kaya ang pili po natin dito sa race 3 ay 9-5-7. Race 4, start ng pick 4, races 4 to 7. Distance 1,400 meters, isang Piracom rating base, handicapping system, class 4, split group 22 and 27. At merong 7 kalahok dito, isang coupled entry si numero 1. Ang ating pong pamprimera ditong napipili ay yung coupled entry sa numero 1, yung Street Smart at yung 1A na Elite Denominator, na sa tingin ko malaki po ang panalo. Street Smart na manggagaling sa hulihan, samantalang coupled entries niyang 1A na Elite Denominator ay pwedeng iuna o i-facing lamang. Ang ating pong panigunda rito ay yung numero 5 debukang kabayo na siya magdadala ng marcha, si Get Samanis Miracle, na sasakyan ni J.G. Serrano. Kaya ang pili po natin dito sa race 4 ay 1-5. Race 5, distance 1,400 meters. At ito po ay isang Philracom rating-based handicapping system, class 4, split 16 and 21. At meron tayong 8 registered entries dito at isang coupled entries yung numero 6. Ang ating pong pamprimera rito ay yung manggagaling sa hulihan na Mythic Layla na sasakyan ni J.G. Serrano. Ang panigundo po naman natin ay yung sasakyan ni O.P. Cortez na numero 3 na Blue Miss, na nitong mga nakaraan linggo ay dumating lamang to ng segunda na halos dikit sa meta. Ang ating panersera rito ay yung numero 5 Arrogante na pwedeng siya ang magdala ng unahan sa kabaan ng takbuhan na rerendahan ni J.L. Paano. Kaya ang pili po natin dito sa race 5 ay 9-3-5. Penultimate race na po tayo, race 6, kung saan ito'y tatakbuhin sa distansyang 1,400 meters at isang Piracom rating-based handicapping system, class 4, split group 28 and 33. Meron po tayong 7 kalahok dito at isang coupled entries yung numero 2. Sa lineup na to ay marami pong mabibilis dito. Gayunpaman, ang aking pili ay yung numero 5 Forrest Gump na matapang puto pag nasa unahan. Ito po yung sasakyan ni J.D. Serrano at ang mga huling laban nito ay nung dumating yata siya ng tersera nung nanalo si main event. At pong panigunda rito yung isa pang mabilis umarangkadang numero 4 Birthright na itong malakarang huling takbo niya ay malimit siyang nasa timbangan. Ito naman po ay papatnubayan ni MM Gonzales. At ang ating pong panersera rito ay yung kalahok na coupled entry numero 2 na 2 California King na isang pa rin na debukang kabayo at yung coupled entries niyang 2A na work from home na pag nagkalot siya ang sanahan ay siyang pwedeng dumating sa meta. Kaya ang pili po natin dito sa race 6 ay 5-4-2. Last race na po tayo mga bayang karista, para tingnan po ito ng pick 5, pick 4, pick 6 at ng winner take all. Ito po'y tatakbuhin sa distansyang 1,400 meters at isang Piracom rating-based handicapping system, class 5, split group 6 and 10. Meron po naman tayo ditong 10 kalahok at isang coupled entries, yung numero Gs. Pampremera po naman natin dito ay yung coupled entries numero Gs na isang debandera o pwedeng isunod yung 10A na Navy Cat at yung numero Gs na major ridge na sa hulihan naman po ng gagaling o pwede pong i-pacing. Ang ating mong panigunda rito ay yung dihadong numero 1 sapin-sapin ni C.S. Parra Jr. Ito'y may mga preba kung maganda na po ang kinikilos nito at bumenta na po ito sa takilya. Kaya lang po medyo na bakasyon ng ilang linggo, pero sa tingin ko meron na po ito, kaya maganda pong dihado itong numero 1 sapin-sapin. Ang ating panersera po dito ay yung Honey Rider na sa hulihan po ng gagaling na sasakyan ni MM Gonzales. Kaya ang ating pong pili dito sa last race ay 10-1-8. Dito naman po tayo nagtatapos ang isang araw ng ating pagbibigay ng giya mga bayang karista. Naway swertihin at palarin po muli tayo at huwag po natin kalilimutan na ito'y pawang mga gabay lamang na base sa akin sariling analisa. Pero pagdating pa rin sa takilya o oras ng tayaan ay inyo pa rin mga korsonada ang siyang masusunod. Huwag po nating kalimutan i-click ang subscribe button, notification bell for further updates, i-share at i-like. Maraming salamat po muli, iingat, good luck at tulad po na aking sinasabi, hinay-hinay lang po.